Bakit po ba dinaratnan ang mga kababaihan? May masamang epekto po ba sa katawan kung hindi dinaratnan dahil hindi nga mailabas ang dumi? Ano po ang normal na dami o amount ng dugo tuwing may dalaw? Ilang araw po ba ang normal na tagal o duration ng dalaw? Ilang araw po ba ang normal na pagitan o interval ng dalaw? Ano po ang sanhi? kung bakit nagiging irregular ang cycle. Hi. Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ako po si Doc Rico De Guzman, isang OBGYN, isang uri ng doktor na nangangalaga sa kalusugan ng mga kababaihan. Sa mga susunod na videos po ay pag-uusapan natin ang mga kondisyon na kung saan ay abnormal ang menstruation o regla kaya dapat na malaman po natin kung ano ang normal menstruation. Bago po tayong magpatuloy, kung interesado po kayo sa topic about women's health, ay iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe sa ating YouTube channel at pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa ating latest videos. Ang pagkakaroon po ng regular na regla ay kontrolado ng komplikadong interaksyon ng utak, dalawang bahagi po ng utak, ang hypothalamus at pituitary, at ovario at genital tract na kung saan ay kasama ang matres, cervix, at yung dinadaanan ng bata. Ang mga pagbabago po sa hormones ng kababaihan, bago sila mag-ovulate at pagkatapos silang mag-ovulate, ang siyang may diretsyang impluensya sa menstruation o regla. Buwan-buwan, mula pagdadalaga mga edad 11 to 14 hanggang magmenopause mga edad 45 to 51 ang katawan ng mga kababaihan ay naghahanda sa posibilidad ng pagbubuntis buwan-buwan. Sa impluwensya ng estrogen na sinundan ng progesterone ay kumakapal po ang lining ng matres bilang paghahanda sa pagtanggap sa mauhulog na hinog na egg cell o itlog mula sa ovaryo. Kung nahulog na po ang itlog o nagovulate na po si Mrs., ngunit hindi po nabuo ang baby, ibig sabihin hindi po siya nabuntis. Unti-unti na pong bababa ang level ng estrogen at progesterone na siyang sumusuporta sa pagkapal ng lining ng matres. Kaya't kung bumaba na po ang level ng estrogen at progesterone ay mawawala na po ang suporta sa pagkapal ng lining ng matres. kaya ito po ay inilalabas bilang menstruation o regla. Ibig sabihin, kung nagkaroon ng menstruation o regla, ay nag-ovulate po si mami, ngunit hindi nagbuntis nung nakaraang buwan o cycle. Kung may buwan na hindi dinatnan, hindi po ibig sabihin na hindi niya nailabas ang dumi, kundi maaring hindi lang po nag-ovulate si mami hindi po dapat mabahala na hindi nailabas ang dumi ng katawan. Ang normal na interval o pagitan ng regla ay 28 days plus or minus 7 days. Sa makatawid, ito po ay from 21 to 35 days. Yan po ang normal na pagitan ng regla from 21 to 35 days. Ibig sabihin, kung wala pang 21 days ay dinugo na kayo, hindi po yan normal. Kung ang pagitan ng cycle o regla ay more than 35 days, hindi rin po yan normal. Ang normal na dami ng araw ng pagdurugo ay mula 2 hanggang 7 araw. Bagamat mahirap tansyahin, ang normal na dami ng dugong lumalabas kada regla ay 35 ml o tatlo at kalahating kutsara. Kaya kung kayo po ay nakakalimang pads na punong-puno o higit pa, hindi po normal yan. Sa pagsisimula ng menstruation o mga unang buwan ng pagreregla mula menarche, ay natural lamang po na mahaba ang cycle o kung minsan ay ilang buwan ang lumilipas bago datnan. Yan po ay dahil sa hindi pa matured ang coordination ng brain at ovaryo. Pero sa paglipas ng mga taon, ay unti-unti pong iiksi ang cycle hanggang sa pumasok po doon sa 21 to 35 days. Ano naman po ang mga sanhi kung bakit nagiging irregular ang cycle? Number one, gamot. May mga pills na nagiging sanhi para hindi po kayo datnan o kaya kayo po ay magkaroon ng spotting. Number two, hormonal imbalance. May mga kondisyon na nagiging sanhi upang mabago ang normal na timpla ng estrogen at progesterone sa katawan ng isang babae, katulad ng polycystic ovarian syndrome o PCOS. Ang pagkakaroon po ng goiter ay maaring maging sanhi rin ng hormonal imbalance. Number three, kung nasosobrahan sa exercise. Number four, kung pumayat kayo ng sobra. Number five, extreme physical and emotional stress. Kung ang katawan po ay under stress, katulad ng nasobrahan sa exercise, pumayat ng sobra, maraming problemang iniisip, lumalabas po yung mga stress hormones. At yung stress hormones po, pinipigilan niya ang brain, yung hypothalamus at pituitary na part ng brain na i-stimulate yung ovary para mag-ovulate. Di po ba ang sabi natin, kung hindi nag-ovulate, hindi rin rereglahin. Sana po ay nakapagbigay ako ng dagdag kaalaman ukol sa pangangalaga ng inyong kalusugan. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong walang tigil na pagsuporta. Ako po mismo ang personal na sumasagot sa inyong mga katanungan. Napakarami po ng ating natatanggap na katanungan at ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Pinipilit ko pong masagot ang lahat at kung hindi ko man pumasagot ang ilan ay humihingi po ako ng paumanhin. Kung meron po kayong topic na gustong pag-usapan o itanong, do not hesitate. I will try my very best to answer them as clearly as possible. Iniimbitahan ko rin po kayong sumali sa ating support group, ang Doc Rico Health Warriors. Meron din po tayong talakayan doon, mainly about women's health. Hanggang sa muli sa ating usapang kalusugang pangkababaihan. Ito po si Doc Rico de Guzman, laging tandaan, ating pangalagaan, ating kalusugan.